Cafe! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Kung may isang paalam ka na gustong sabihin sa isang tao, Ay. kanino ito? Ay, grabe naman. Kanino talaga? Siyempre, lang ka naman kay ano. Ay, Ano? oh, hindi siguro gusto kong mamaalam if ever. Pwede bang maraming tao na lang? Ikaw bahala kung anong trip mo. Hindi, siguro gusto kong mamaalam sa isang taong nagsabi sa akin na never kang aasenso. Babae to. Oh. Straight ang buhok. Pangalanan mo na. Ha? Sino yan? Basta, ano Hindi. siya? Basta ano siya? Si Julina? Kilala siya sa bansag na Karing. Karing. Taga sa amin siya. So, yun yung sinabi niya sa akin nung high school pa ako. Si Karing. Never daw akong aasenso and all. And I say goodbye sa bitterness na naramdaman ko noon. Oh, We! diba? And I say goodbye sa'yo because look at my hair now. Hindi yan bitter. Hindi. I say goodbye to that person din. Awang. And all the feels, negative feels. Kasi aminin ko man sa hindi, medyo nasaktan talaga ako nun, Robin Sena. Oo, kahit naman ako, hindi nga medyo, baka galit na galit pa ako. Oo, yan. I say goodbye to Karing and sa lahat ng mga negative feels ko sa'yo and all. Ayan. Yan. Pero baka naman kasi mahal ka niya. Uy, ang tanda na nun. Ikaw ba, kung may isang tao kang sasabihin, hey, I love you, goodbye, kanino? Kailangan I love you talaga. O bakit? Gusto ko. Ayoko Dahil siguro kung meron akong pagbibigyan ng paalam, siguro yun yung mga kabisyo natin. Ay. Oo, mga kabisyo natin na makakamiss ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Kahit sabihin namin bilang yan sa mga daliri ninyo, oy, special kayo sa amin kasi napili nyo kami kahit papano habang nagdadrive kayo. Awa, totoo. Kahit na alam namin na hindi pa tapos yung skit, nililipat nyo na. Kala nyo, hindi ko alam Oo, may nagsumbong sa amin na pag upo daw niya dun sa taxi, uy, tara kape si Konyo Bicolano tsaka si Robin Sena. Nung nagsalita na si Jessa, nilipat. Kasi daw masyadong maingay. Oo, tsaka nakakabuisit na daw yung karakter niya. Ay, nako. Pero totoo po ang inyong narinig, mga kabisyo. Si Tara Kape po ay magpapaalam muna. Magpapaalam na muna. Kasi nasobrahan na kami sa pagpapalpitate. Oo, masyado na daw mataas yung dugo namin, BP namin. Pahinga daw muna. Kasi ilang beses na rin kami nasabihan dahil sa bibig namin, nanginginig-nginig na rin. Unti na lang, marereport na kami sa KBP. Ayan. Pero kidding aside mga kabisyo, bukas meron kayong aabangan. Pero hindi pa namin muna sasabihin kung ano yun. Gusto lang namin na namnamin nyo muna yung mga natitirang mga episodes kasama si Jessa, Mar, at Gingging. Ayan. Ay nako, kaya eto na nga kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng Goodbyes! Tara Kape! Tara Kape! Ayan po na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Ghost Goodbyes. Ate Robin Sena, Konyo Bicolano, Jessa! Girl, ikaw, Gingging. Ang aga-agang ingay mo. Paano Ate Jessa? Tanghali na, wala pa rin tao, wala pa rin nagsasign tips. Hindi ako sanay. Bakit may lang napatahimik? Saan sila? Ay nako, Gingging, hindi ko na rin alam Bigla na lang silang nawala. Siguro, may mga bagay talaga na hindi natin maipaliwanag. Minsan lalo na yung pag-alis. Minsan nawawala sila ng walang dahilan at nawawalan tayo ng pagkakataon na makapagpaalam. Ganun nga. Gingging? Gingging! Sus Mario, sipasan yung batang yun. Bigla na lang nawawala? Ayan. Uy, pero ito yung iniiwasan natin, yung ghost goodbyes. Yung bigla-bigla na lang mawawala, so you left hanging na parang, hala bakit? Anong nangyari? Totoo. Yung mga ghost goodbyes, akala natin nakakatawa to. Pero ang sakit-sakit nito. Sa love life, pwede natin itong makita. Pero I would say yung pinaka-recent kong ghost goodbye. Ayan. Yung kay Apo Ngunto, yung sa lolo ko. Kasi biglaan yung pagkawala niya Masakit. At di rin naman natin masisisi na bigla-biglang mawawala yung mga tao. Kasi
hindi naman natin kontrolado kung kailan sila kukunin ni Tama. Lord. Kaya gano'n na lang kahalaga na habang may oras pa, iparamdam natin sa mga taong mahal natin kung gaano sila kaimportante sa buhay natin. Huwag natin hintayin kung kailan wala na sila saka tayo mag-e-effort. Oo. Sayang naman effort mo. Sayang yung pera mo. Kanino ka mag-e-effort? Wala na. Ayan, medyo obob ka doon. Ay, nako, anyway, that's number 1. Pero tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Happy Goodbyes. Guys, mamimiss ko kayo. Jessa! Mar! Gingging! Mamimiss ko kayo. Ay, nako. Hindi ako umiyak pero naiyak din ako. Mamimiss ko kayo kahit ang kukulit ninyo. Iiyak ka rin pala. Oo, umiyak ako. Doremo. Damulag ka mo. Parang hindi ako makaka-move on sa hiwalayan natin. Guys! Ano? Baby, kalma. Oh, baby, kalma. Jessa, di ka ba nalulungkot na yung boses mo ngayon na lang maririnig? Di ka ba nalulungkot na hindi na maaasar yung mga tao sa ugali mong toxic? Hindi ka ba nalulungkot na maghihiwalay na tayo? Bakit pangiti-ngiti ka pa dyan? Weirdo ka talaga. Ano nga ba? Dapat happy tayo na maghihiwalay tayo. Kasi alam mo, in fairness naman, baon ko yung mga masasayang alaala kasama kayo. Baon o baon? Hindi baon yun. Baon. Oo, tsaka sa tuwing maiisip ko yung mga happy moments natin, natatawa ko. Saya lang, ganun. Ate Jessa, in fairness sa'yo, para kayong baliw. Pero tama po kayo. Sa tuwing maaalala ko ang mga masasayang pinagsamahan natin. Si Gingging nagiging gunggong na naman. Pinagsamahan natin, dapat maging masaya ang puso natin. Oh, diba? O siya, basta trust the process and uy, salamat guys, kita-kits! Anong takits? Goodbye na nga eh. Hindi ka sure kung goodbye talaga. See you sa linggo. Uy. Ayan. Ito yung mga happy goodbyes. Awan. Mas pinipili nilang mag-benchmark doon sa masasayang memory. Doon masakit pa rin Ang sabi talaga. ng benchmark, Para at least alam ko, di ba? mabawi dun sa maturity. Sa maturity. Oo, doon sila naglilin sa mga masasayang memories nila. Yung Awan. tama yun. Ako napapangiti ako sa ganun. Yung kapag maalala ko yung first time nating naglakad tayo sa papunta sa mga bahay natin. Awan. Mapapangiti ako na parang, ay mukha pala talaga kami baliw Kaya na naglalakad nga. kami. Naka-high heels, naka-aesthetic. Naka-cold. Ayan. Ayan. Pero oo, maganda tong mga happy goodbyes. Kaya nga, gusto rin natin yung character ni Jessa dito, Totoo. no? Hindi lang pala siya bastang tala-tala, Oo. o mure, Yan. o kapay, or baliw. Oo, kasi maganda yung ganito nga attitude kapag namamaalam. Diba? Hindi ka rin hindi ka nag-iiwan ng mabigat na vibes doon sa Awa. papaalaman mo. Tuto. Ay, nako. Uy, meron patikim dito si Jessa. Sabi niya, hindi ka sure kung last na nga ba ito. Oo, kasi baka kita-kits daw tayo sa linggo. Ayan, di natin alam. Kasi tuwing linggo, in all fairness naman, 3 p.m. to 6 p.m. tayo Oo. doon. So malay mo, nandun din sila. Kung matuwa yung boss natin. Oo, tingnan natin. Tingnan natin. Anyway, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon. Hanggang ngayon na lang. Tama. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shana. Your Uragan Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape! sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan sigaw